Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Agat. Taong 1930, Katarman, Samar. Itong mga panahong ito, nasa edad 13 gulang si Agat. Pagsasaka ang kabuhayan ng kanilang pamilya dahil medyo malayo-layo ang kanilang lugar sa dagat. Hindi naman mahalaga para sa kanila ang pagpapalaot, gawa ng wala naman silang bangkang sariling masasakyan. Swerte na sa kanila noon ang makisakay sa may mga bangka para manguha ng isda. Kapag minamalas, kumukuha na lang sila ng makakaing suso sa dalampasigan. Hindi naman gaanong pinapasama si Agat ng kanyang ama sa kadahilanang masyado pa siyang bata para gumawa ng ganoong trabaho. Ang ipinapaatupag sa kanya kapag wala ang mga ito, pagbabantay ng tanim sa bukirin. Siya din palagi ang naaatasan na magbantay sa kanyang batang kapatid, gawa ng hindi ito maaaring ipasama sa bukid. Kung hindi ninyo na itatanong, ang bahay noon nila Agat nakatayo sa gilid lamang ng daan. Hindi yun gaanong kalakihan at gawa lamang ito sa mga tagpi-tagping kahoy na nagmula pa sa dati nilang bahay na nasira. May kasikipan din ang loob ng tahanan nila Agat dahil yon ang nagsisilbing imbakan ng mga ani. Isang araw, nagkataong masama ang pakiramdam ng kanyang ina. Walang pagpipilian ng kanyang ama, kundi siya ang isama sa dalampasigan. Mas mainam na ang ganon kaysa naman matagalan ng ama niya sa pangunguha ng makakain. Pag-alis nila sa kanilang bahay, patingin-tingin naman si Agat sa kanilang tahanan. Unang beses niyang malayo sa kanilang bahay, kung kaya't hindi niya maiwasang mag-alala. Sa daan lang ang tingin, anak. Matatagalan tayo niyan kung labag sa loob mong umalis sa bahay. Wika ng kanyang ama, pagpansin sa kanya nitong nag-aalala. Pasensya na, tay. Hindi lang ako sanay na malayo sa kapatid ko eh. Sagot naman dito ni Agat. Sa pagdating nila malapit sa baryo, bigla namang nagtaka si Agat dahil bakit lumipat ng dinaraanan ng kanyang ama. Noong kakaalis lang nila ng bahay, nasa gitna ito ng daan. Pero nung malapit-lapit na sila sa lumang bahay na kanilang daraanan bago makapasok ng baryo, lumipat yon sa gilid ng daan kung saan naroon siya. Inakbayan din siya ng kanyang ama na parabang ikinukubli siya nito sa bahay na yon. Dala ng kuryosidad ni Agat, tinanong niya ang kanyang ama kung bakit niya ito ginagawa. Hindi naman kumibo ang ama niyang yon hanggang sa makarinig siya ng pagtawa na nanggagaling sa bakuran ng lumang bahay. Dumaan lang kayo. Huwag na kayo ditong tumitig sa bahay ko. Wika ng lalaking yon. Nang marinig ito nila Agat, imbis na tumigil sila, mas lalo pa nilang binilisan ang kanilang paglalakad. Ramdam din niya ang paglalakad ng kanyang ama na parabang nais nitong makalayo sa lugar sa lalong madaling panahon. Nang medyo makalayo na sila sa bahay nito, doon pa lamang niya naramdaman ang normal nilang paglalakad. Sa pagdating nila sa dalampasigan, nananatiling walang imik ang kanyang ama. Papalaot na sana sila, subalit tumanggi na itong sumama sa bangkang nagyayaya sa kanila. Panigurado kasing aabutin sila ng gabi sa laot, lalo pat anong oras na sila nakarating sa dagat. Para hindi sila umuwi ng walang dala, nanguha ng pugita sa dalampasigan ng kanyang ama, habang siya naman abala sa pangunguha ng mga kabibing maaaring ulamin.
Inabot sila ng halos ilang oras sa pangunguha, gawa ng medyo marami-rami din ang mga lamang dagat na naroon sa dalampasigan. Kokonting tao pa lamang kasi noon ang kumukuha ng ikabubuhay roon, kaya na may hindi pa gaanong patay ang dagat. Nang matapos na sila noon sa pangunguha, napansin nilang kakatungtong pa lamang ng alauna. Nagpasya na silang umuwi dahil wala na silang gagawin sa lugar na yon. Bitbit ni Agat ang 5 piraso ng pugita, samantalang ang kanyang ama naman, pasan ang kalahating sako ng mga kabibe. Ilang minutong paglalakad, muli nilang narating ang lumang bahay. Maiging pinakiramdaman noon ni Agat ang gagawin ng kanyang ama, hanggang sa napansin niyang ganun pa rin ang ginawa nito. Naglalakad ng marahan ang ama niyang yun, pero ramdam na ramdam niya ang kaba nito sa katawan. Maya-maya pa, bigla namang nagtaka si Agat nang masipat niya ang kanyang ama na tumigil sa paglalakad. Dahan-dahan itong napalingon sa lumang bahay na kung saan doon nila nasilayan ang isang matandang lalaki na nakatingin sa kanila habang nakangiti. Kitang-kita din noon ni Agat ang asawa nito na nagwawalis ng bakuran habang nakatingin sa kawalan. Gulat na gulat siya noong mga oras na yon, gawa ng pagtitig niya sa matandang babae, nakita niya yung parang blanko ang pagmumuka. Walang ekspresyon, walang kahit ano. Nagwawalis lang ng normal sa napakadumi nilang paligid. Pagsalita noon ng lalaking nakatingin sa kanila, agad namang nabaling doon ang wisyo ni Agat. Narinig niya kasi itong nagbanggit ng mga pagbabanta sa kanilang pamilya. Ang ipinahiwatig sa kanila ng lalaking yon, kasalanan ang tumitig sa bahay nito kahit wala naman silang ginagawa. Dala ng takot at pangamba ng kanyang ama, napilitan niyong magrason para maipahayag ang kanilang panig. Wala namang ganyanan, kaibigan. Matagal na tayong magkakilala eh. Inabot ko pa nga yung ama mo eh. Pasensya ka na kung napapatingin ang anak ko sa bahay mo. Minsan lang kasi itong tumungtong ng baryo eh. Unawain mo na lang. Mahinahong wika ng kanyang ama. Nang marinig ito ng lalaki, dahan-dahan naman itong umatras habang nakatitig sa kanila. Pagbaling nito ng paningin sa ibang lugar, dali-dali namang umalis sila agad. Hindi na nila napansin kung ano ang sumunod nitong ginawa, pero nasisiguro niya noon na may gagawin itong kakaiba. Habang naglalakad kasi sila ng kanyang ama, sa hindi maipaliwanag na dahilan, nakasilay siya ng isang aninong pumasok sa katawan ng ama niya. Hindi niya alam kung namamalikmata lang ba siya o kung ano, pero para kay Agat, mariin niyang hindi pinaniniwalaan ang kanyang mga nasipat. Sa pagtungtong ng gabi, habang nagpapahinga silang mag-anak, nakaramdam sila ng mga kaluskos sa kakahuyan. Mahinang kaluskos ito na parabang kagagawa ng mga ligaw na hayop. Hindi naman yung binigyang pansin ng ama niya dahil wala naman itong nararamdamang kakaiba. Akala nila madaling aalis ang ligaw na hayop na kanilang naririnig, subalit nagkamali sila. Ilang oras pa ang lumipas, papalakas ng papalakas ang kaluskos hanggang sa magpang-abot na ito sa gilid ng bahay nila. Dala ng takot ng ama ni Agat, napakuhayo ng talibong habang mahinahong nakikiramdam sa buong paligid. Maya-maya pa, ayan na naman ang kaluskos. Mas lalong lumalakas. Medyo lumilindol na din ang bahay nila dahil sa tila ba paghawi nito sa haligi ng kanilang tahanan. Nang hindi na maatim ng kanyang ama ang ginagawa ng nilalang, buong tapang itong nagwika ng, "Sino yan? Huwag kang magbiro dyan sa labas! Baka mapatay kita!"
Matapos nitong makapagsalita, bahagyang huminaho naman ng buong paligid. Si Agat at ang kanyang ina nananatiling nakikiramdam habang panay ang pagsipat sa bawat dingding ng kanilang tahanan. Pagsilay niya sa kanyang amang marahang naglalakad patungo sa kusina, nagpasya siyang sundan ito. Paghawi na paghawi ni Agat sa kurtina ng kwarto nila, bumungad sa kisame ng kanilang bahay ang dalawang anino na merong mapupulang mga mata. Dahan-dahan itong lumalapit sa kanyang ama na walang kaide-ideya sa mga nilalang na yun. Dala ng takot ni Agat, bigla naman siyang napasigaw ng napakalakas habang patuloy na tinuturo ang mga aninong nilalang. Dahil sa pagkagulat ng kanyang ama, agad naman yung napatingin sa kanya. Subalit pagkatingin nito kay Agat, bigla naman itong nilusob ng dalawang anino. Pumasok ang isang anino sa bunganga ng kanyang ama, habang ang isa naman pumasok sa mata at ilong nito. Pinilit pa itong hawiin ng ama ni Agat pero hindi niya yon magawang mahawakan. Animoy kahit hindi nakikita ng ama ni Agat ang mga nilalang, nararamdaman niya yung pumapasok sa kanyang katawan. Matapos ang mga pangyayaring yon, dali-dali namang napabalik si Agat sa kanyang ina habang umiiyak. Niyakap niya ito ng napakalakas na parabang yun na ang huli niyang pagyakap sa kanyang ina. Ilang minuto pa ang lumipas, bumalik na naman ang mga kaluskos. Mas lalong lumakas pa ang mga ito na halos dumating na sa puntong mawasak ang kanilang dingding. Nawala lamang ang mga pagpaparamdam na yon pagsapit ng bukang liwayway. Dahil sa takot nilang mag-ina, hindi na nila nagawa pang malaman ang sitwasyon ng kanyang ama. Paglabas nila sa kanilang silid, bumungad sa kanilang dalawa ang ama ni Agat na nakahandusay sa sahig. Dilat na dilat ang mga mata nito habang patuloy na tumutulo ang hindi matigil-tigil na laway sa bibig. Nang pumasok na sa kanilang isipan ang panganib na kinakaharap ng kanilang padre de pamilya, doon na naglakas ng loob si Agat para pumanhik sa baryo. Takot, puyat at gutom ay nawala sa kanyang katawan dahil sa pagnanais na matulungan ang kanyang magulang. Pagdaan niya sa lumang bahay na tinitirhan ng dalawang matanda, nasipat naman niya ang mga itong nakatayo habang tulala. Isipin ninyo, umagang-umaga pa noon, nakatayo na ang mga ito sa labas ng kanilang bahay habang nakasilay sa direksyon ng bahay nila Agat. Hindi niya maintindihan pero sa isip-isip niya, anong ginagawa ng mga ito? Hindi ba dapat kapag matanda ka na, maaga ka nang nagigising? Ang dalawang yon, kakabukang liwayway pa lamang, ni hindi pa nga nagkakape, tulala na sa labas at nakatingin pa sa dako ng bahay na kinaroroonan nila Agat. Kapansin-pansin man ang ginagawa ng matatanda, subalit mas pinili ni Agat na humanap ng manggagamot kaysa piliting intindihin ang mga bagay na hindi niya maunawaan. Bago sumapit ang 5:00 ng umaga, narating na ni Agat ang bahay ng albularyo. Tulog pa ito pero nagising na lamang yon dahil sa mga malalakas na pagkatok na kanyang ginawa. Hindi pa man nakakapagkape ang matanda, pinilit niya na yon ng pinilit na pumunta sa kanila para matulungan ang kanyang ama. Inilahad niya dito ang nangyari sa kanila noong nagdaang gabi na siya namang nakakuha sa atensyon ng matanda. Matapos nitong maihanda ang iilan sa kanyang mga gamit, agad naman nilang pinuntahan ang bahay ni Agat. Pagdating nila sa lumang bahay, ibinulong niya sa matanda kung ano ang napapansin niya sa lugar na yon. Subalit, bigla na lamang siyang nagulat nang barahin siya nito. Para bang ayaw pag-usapan ng albularyo kung ano man ang tungkol sa dalawang matanda na para bang alam na nito
ang nakatagong sikreto ng mag-asawa. Dahil sa ginawa ng albularyo, ang tanging nagawa na lamang ni Agat pagmasda ng maigi ang bahay ng matanda. Sa puntong yon, nakakapagtakang wala siya doong nakita. Nang medyo makalayo-layo na sila, ninais na lamang niyang magmadali na marating ang tahanan nila. Pagdating nilang dalawa sa loob ng bahay, bumungad sa kanila ang kanyang ina na pinupunasan ng maligamgam na tela ang ulo ng kanyang ama. Pag sila'y doon ng albularyo, bigla naman yung napatingin sa kanya na merong halong pagkabahala. Iho, kumuha ka ng baga tapos karayom na may sinulid. Kung may kamangyan kayo, mas mainam na sunugin mo ito sa baga bago mo dito dalhin. Bilisan mo, hindi lang karamdaman ng ama mo ang hinahabol natin dito. Wika ng albularyo. Nang marinig ito ni Agat, dali-dali naman yung tumungo sa kanilang kusina. Halos manginig ang buong katawan nito dahil sa labis na pag-aalala. Matapos niyang maisagawa ang utos ng albularyo, agad naman siyang bumalik sa kanilang silid. Nadatnan niya noon ang albularyo na nakaluhod habang taimtim na nagdadasal sa harapan ng kanyang ama. Nakita niya din doon ang isang manok na wala ng buhay, indikasyon na gumawa yun ng ritual. Matapos makapagdasal ng matanda, dumukot ito sa kanyang bayong ng isang patpat na kulay itim. Inilapat niya ito sa balat ng ama ni Agat habang patuloy na nagdarasal. Ayon kay Agat, na ang patpat na inilabas noon ng matanda, may baong maliit na piraso ng dignum. Napaka-epektibo nitong gamitin sa panggagamot, lalo pat kung alam ng nagtatangan ang eksaktong usal para dito. Sa muling paglapat ng albularyo ng patpat sa balat ng ama ni Agat, nagtanong ito ng mga simpleng katanungan sa kanila. Inalam ng manggagamot ang edad ng kanyang ama, kung kailan ito nabuhay at kung sino-sino ang mga magulang nito. Kinakailangang malaman yon ng albularyo bago magpatuloy sa kanyang paggagamot. Labis naman ang pasasalamat niya noon dahil matandai ng kanyang ina na siyang hindi naging mahirap para dito na sagutin ang mga katanungang hinihingi ng albularyo. Nang makuha na nito ang mga impormasyong kanyang kailangan, doon na nito kinuha kay Agat ang bagang may kamangyan at sinulid na nakadugtong sa karayom. Ipinulupot ng albularyo ang sinulid sa kanyang patpat habang patuloy na nag-uusal. Matapos niya yung gawin, doon na ito nag-umpisang magtanong na parabang ang hawak nitong patpat ang kanyang kinakausap. Kung titingnang maigi ang ginagawa ng albularyo, mapapaisip kang nababaliw na ito. Ikaw, Francisco, 40 taong gulang, tubong katarman. Maaari mo bang sabihin kung ano ang iyong karamdaman? Kung ikaw ay nakulam, ilahad mo dito sa sinulid. Kung ikaw naman ay naaswang, ilahad mo dito sa sinulid. Kung ikaw ay nabarang, ilahad mo rin dito sa sinulid. Wika ng albularyo habang sinasabayan yon ng mga mahihinang pag-usal. Sa bawat tanong na ibinabato nito sa patpat, agad naman yung itinatapat sa baga. Habang pinagmamasdan yon ni Agat, gulat naman siya sa kadahilanang papaanong hindi napuputol ang sinulid gayong bagong baga ang pinaglalapatan dito ng matanda. Kasi kung normal na sinulid ang nilalapat dito, paniguradong mapuputol ito. Pero yung sinulid na inihipan ng usal ng matanda, nakakapagtakang ni pagliyab hindi nito nagagawa. Wala din itong bakas ng pangingitim, indikasyon na malapit na yung maputol. Partida, sa bawat paglapat doon ng matanda, iniihipan niya ng hangin ng baga para magliwanag.
Naputo lamang ang sinulid na yon nang tanungin ng matanda ang patpat ukol sa kulam na may halong pang-aaswang. Nang matukoy na ng albularyo ang sakit ng kanyang ama, doon na nito tinigil ang paggamit ng patpat. Bale, naghintay muna sila doon ng 30 minuto para maipagpatuloy ang kanilang gamutan. Sabi ng albularyo, hindi nila kailangang magmadali noon, gawa ng kinakailangan ding magpahinga ng katawan ng kanyang ama kahit papaano. Dagdag pa nito, hindi mismong ang ama ni Agat ang kanyang tinanong, bagkus ang gabay nitong umiiyak sa harapan ng katawan nito. Pagkarinig noon ni Agat, gulat naman siya dahil papaanong nakikita ng matanda ang ganoong pangitain. Nasisiguro niyang parehas lamang sila ng mata ng matanda, kung kaya't inaasahan na niyang anuman ang nakikita nito ay nakikita din niya. Makalipas ang 30 minuto, ipinagpatuloy na nito ang kanyang ginagawa. Ayon dito, nakulam na merong halong pang-aaswang ang naging karamdaman ng kanyang ama. Maaaring nakuha nito ang sakit niya dahil sa mga aninong nasipat ni Agat. Hindi naman gaanong mapanganib ang ganoong karunungan, pero kung ito ay mapapabayaan, maaari itong magdulot ng kamatayan. Huwag kayong mag-alala. Hindi pa huli ang lahat para sa kanya. Maswerte pa rin ang ama mo, iho, kahit papaano, dahil mahinang sumpa lamang ang kanyang natamo. Matagal ko nang binabantayan ng 2 matandang yan. Hindi ko akalaing kayo pa ang kanilang titirahin. Alam ninyo, tahimik ang mag-asawang yan, pero demonyo kung gumalaw. Payapa naman sila. Marami nang nagtangkang magpalis sa kanila pero hindi sila nagtagumpay. Pansin ko din, kalimitang namamatay dito sa atin ay kagagawa nila na mayroong nagawang kasalanan. Payo ko lang, kapag dumaraan kayo sa kanilang tahanan, huwag na huwag kayong magsasalita ng kung ano-ano. Iwasan nyo ding mag-isip ng masama sa kanila sapagkat nasisiguro kung ito ay nararamdaman nila. Ano man ang ipinapakita nyo sa kanila, sumasalamin lamang ang kanilang ginagawa. Seryosong wika ng albularyo. Kapag napagaling ko ang iyong ama, tumungo kayo sa bahay ng mag-asawa. Humingi kayo ng tawad para hindi na kayo balikan. Matapos nitong makapagsalita, muli nitong ibinaling ang kanyang atensyon sa ama ni Agat. Bago sumapit ang hapon noong araw, nagawa na itong mapagaling ng matanda. Kitang-kita na din ni Agat ang pagbalik ng diwa ng kanyang ama na siya namang labis niyang ipinagpasalamat. Sa pagsapit ng umaga noong sumunod na araw, nababahala man silang mag-ama, pinilit nilang tumungo sa bahay ng mag-asawa. Nagdala sila noon ng 2 maliit na biik para maging alay at para magkaroon na din sila ng payapang pamumuhay. Pagdating nila sa lugar nito, mahinahon naman silang nakiramdam hanggang sa masipat nila ang lalaking lumabas ng bahay. Kasama nito ang asawa niyang walang imik habang nananatiling nakatingin sa malayo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman itong lumapit sa kanila habang nananatiling walang imik. Pagtitig ng ama ni Agat sa lalaking yon, maluha-luha naman itong nagwika ng, "Manong, pasensya na ho kayo sa nagawa ng anak ko. Bata pa po siya eh. Wala ho siyang kaalam-alam sa ginagawa niya. Pakiusap, Manong. Patawarin niyo na ho siya." Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong iniabot ang 2 biik habang nakatingin sa lupa. Pagkuha ng lalaki ng tali ng baboy, meron itong iniabot na 3 may itim na dahon sa kanila. Wala akong balak na patayin ka. Sa akin lang,
Matuto ang iyong anak na rumispeto ng kapwa. Hindi mo man maintindihan pero kabastusan para sa amin ang kanyang ginagawa. Nguyain mo ang dahong yan. Ang isa ibigay mo sa iyong asawa. Yan ang pagpapakilala na ang inyong pamilya ay aming kaibigan. Sige na, umalis na kayo. Wika ng lalaki. Sa bawat pagbigkas nito ng kataga, sobra-sobrang takot naman ang naibibigay nito kay Agat sa kadahilan ng animoy lahat ng binibigkas nito ay mga buhay na salita. Matapos nilang marinig ang sinabi ng lalaki, marahan naman nilang nilisan ang bahay habang nananatiling walang imik. Pagkabalik nila noon sa kanilang tahanan, ibinigay ng ama ni Agat ang dahong kulay itim sa kanyang asawa. Kahit napakapangit ng lasa nito, pinilit nila yung lulunin alinsunod sa utos ng lalaki. Magmula noong nakain na nila ang dahong ibinigay ng lalaki, hindi na sila ginambala ng kung ano-anong nilalang tuwing sasapit ang gabi. Malaya na rin silang nakakapunta noon ng dalampasigan nang walang kahit na anong kaba sa kanilang mga katawan. Pero alam nyo ba, inabot pa ng humigit 20 taon bago namatay ang asawa ng lalaking yon na uugod-ugod na. Walang nakilamay noon sa kanilang baryo sa takot na baka sila ang mapagbalingan ng galit ng asawa nito. Magmula noong namatay ang asawa ng lalaki, madalang na lamang itong nakikita nila Agat. Nag-umpisa na ding masira ang bahay nito hanggang sa hindi naglaon, hindi na nila yon nasilayan sa kanilang baryo. Sabi-sabi ng iilan, lumipat ang lalaking yon sa ibang lugar upang maghanap ng bagong makakasama sa buhay. Gayunpaman, kahit maraming kumakalat na istorya ukol sa mag-asawa, ninais na lamang nila Agat na wag nang mangialam, bagkus ay ipagpatuloy na lamang ang kanilang ordinaryong buhay. Makalipas ang maraming taon, paulit-ulit ikinukwento ng ama ni Agat sa kanya kung gaano kapangit ang lasa nung pinanguya sa kanila na dahong itim. Okay, opinyon ko sa kwento. Medyo nakakatakot lang na magkaroon kayo ng ganong klase ng kapitbahay, no? Yung hindi mo naman alam, wala ka namang, kung tutusin, wala ka talagang gustong gawin sa kanilang masama. Ang kaso lang, sobrang lakas ng pakiramdam nila na ultimo pag-iisip mo, kahit nag-iisip ka lang ng masama sa kanila, alam nila. Nakakatakot yun. Paano kung isipin mo na lang na talagang totoong mga aswang yun? Tapos malaman nila, syempre nakaka-insulto yun. Well, dapat nga hindi sila ma-insulto kasi totoo namang aswang sila. Anong gagawin ng mga tao? Isipin na hindi sila aswang pero aswang sila. Pero yun nga, medyo nakakatakot lang. Ang pinakagusto ko lang dito na part, yung naging magkaibigan sila na pinanguya lang ng dahong itim. Sobrang galing nun, ang ganda nun. First time kong nakarinig ng ganong klase ng kasunduan tungkol sa lahi ng mga aswang at ng mga tao. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.